dyan sa dulo. Lapit kay Jade. Bubuksan na natin from Lazada. Yan na yung bunting. Yan, nabuksan na namin. Yay! Hey, ka-unbox na tayo. Yun, naka-bubble wrap siya. Hey, cellphone. Yan. Safe na safe. Yan, bubuksan na ni Jade. Dahan-dahan, Jade. Ayaw ko nang guntingin. Labas muna natin. Labas mo muna. Bubble wrap siya. Yan. Yay! Ayun. Ito hindi to kasama sa cellphone ko yan. Okay na. Ayun, naka-plastic pa siya. Agawan na naman si Jade. Binili natin yung red color, black, gray, no, onyx gray. Ay, buksan na natin. Excited pa sa akin. Kala mo cellphone niya. Ayan. White box. Oops, dahan-dahan. Kikipag-agawan. Akala mo cellphone niya. Oh, no. Cellphone natin bago. Wait lang, Jade. Wait lang. Pakamay mo. Ayun siya. Up. Pick up ulit yung phone. Pagilid muna natin.
Onyx Gray. Ito yung cover niya ulit. Ang kintab-kintab niya. Like, daw yung cover lang mo. Like, daw yung cover lang mo. Wait, yun yan yung Hmm? Ang ganda niya.
Jay, tingin na mama. Post ka na. Starting. Meron 20 night mode. Ang battery niya is 5,000. I-try natin yung YouTube niya. Hindi na yung Google. I-try natin yung Google lang. Para siyang mamahal na cellphone. Okay na, wala naman na. Tsaka di naman kami gaanong kateki, kaya unbox lang kami. Sana yung free case. Lagyan na natin yung free case niya. Yun na. Ay, hindi pala. Lalagyan pala natin yung SIM card. Yun lang, guys. Babay ka na, Jay. Tapos na tayo mag-unbox. Yun lang po. Hindi kami gaano kateki. Nag-unbox lang. May picture.